something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on. Good day mga kaabyan, welcome po sa ating panibagong video today. For today's video mga kaabyan, nandito nga pala kami ngayon ng dayo ng aking asawa para mag lunch dito sa isa sa mga matunog at napakasarap na kainan at napaka-unique na pangalan ng kainan mga kaabyan, ang Kanin Bawang Food Hub. At ang kagandahan dito mga kaabyan ay meron silang only forever, only fried rice, only soap and only sarap mga kaabyan. Let's go mga kaabyan, tara papasok na tayo sa loob at excited na rin ako para matikman ang kanilang masarap ng mga luto dito sa Kanin Bawang Food Hub. At pwede rin kayo dito mga kaabyan bumili ng pang dessert na ice cream. At meron na rin silang libreng mineral water dito mga kaabyan. At ito na rin ang kanilang mga kutsara tinidor na kababad sa mainit na tubig. At ito ang kanilang mga sausawan. At ito ang mga baso. At habang naghihintay tayo ng ating order mga kaabyan, ipapakita ko sa inyo ang kagandahan ng palibot ng kanilang restaurant dito. At kahit hindi ito aircon mga kaabyan, napakaliwalas kasi napakaraming electric fan sa palibot. At sa mga mahilig pala dyan mag food trip mga kaabyan, kung nais yung matikman at ma-experience ang kanilang masarap na loto dito, pwede kayo sa kanila mag order via online or via Foodpanda. At meron na rin mga rider dito mga kaabyan na nakaabang para sa kanilang mga pa-order via online. At ito na pala mga kaabyan ang ating order na pagkain, ang pork silog at saka lechon silog sa halagang 119 mga kaabyan. Only rice na yan, only sabaw, only sarap. At bumili na rin tayo ng ating pang dessert na Milona ice cream. At syempre before tayo kumain mga kaabyan, magpasalamat muna tayo sa Panginoon sa pagkain na inihain niya sa atin at sa lahat-lahat ng mga biyayang binagkaloob niya sa atin. Tara na mga kaabyan, samahan nyo kami mag lunch ng aking asawa at tikman na natin ang kanilang pagkain kung sadyang masarap nga ba ito. Unang sobo mga kaabyan para sa inyo to. Ang sarap mga kaabyan ng kanin nila, lasang bawang. Kaya pala Kanin Bawang pangalan ng kanilang kainan. Napakasarap mga kaabyan. Tikman natin yung kanilang liempo. Sarap mga kaabyan, ayos, napakalasa. Ayos mga kaabyan, napakasarap ng kanilang kanin. Talagang mapaparami ang kain mo dito. Lasang bawang mga kaabyan. Hindi ka nalugi dito mga kaabyan sa halagang 119 pesos. Lalo na kung malakas ka sa kanin, mapaparami ang kain mo dito kasi napakasarap ng kanin nila, lasang bawang. At sa mga nais pala pumunta dito para matikman ang kanilang masarap na luto, dito lang yan matatagpuan sa Barangay Banlik, Cabuyao City, Laguna.
Pag galing po kayo mga kaabyan sa Kakalamba papuntang bayan ng Kabuyaw, pagdating nyo ng Barangay Banlik, paglagpas nyo po ng Jollibee, sa kahanay lang po ito ng Jollibee, bandang kanan lang po, sa harapan po ng LBC. At sa mga mahilig dyan mag food trip, subukan nyo pumunta dito at hindi kayo magsisisi mga kaabyan. Napakasarap ng kanilang luto at saka very affordable. Mukhang nagutom si kaabyan, no? Sarap ng rice mga kaabyan. Shout out nga pala dyan sa Food Panda rider na nag-aabang. At shout out nga din pala sa service crew na hindi napapagod magbigay sa amin ng kanin at sabaw. Sarap mga kaabyan ng kanilang sabaw. Sabaw pa lang ulam na. Lasang sinigang na baboy mga kaabyan. Ang ganda ng binili ng asawa ko na ice cream para sa akin mga kaabyan. Pink na pink, strawberry flavor. Dahil sa sobrang tagal namin kumain mga kaabyan, nung ice cream natunaw na. Masarap pala tong strawberry flavor mga kaabyan na Milona.
At sa mga bago pa lang napadaan sa aking munting channel, please like and subscribe po. At pakipindot na rin ang notification bell para maging updated po tayo sa ating mga sunod na mga upload. At shoutout nga pala kay Idol Shilin Vlog ng Saudi Arabia. At sa lahat ng mga viewers, mga followers, mga subscribers. Shoutout sa inyo mga idol, and God bless po sa inyong lahat. Ingat po tayo palagi. At ayan na nga mga kaabyan, parang dinaanan ng bagyong Yolanda. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous,